Hi! Kamusta na po? Kamusta na ang inyong dogs and cats? I hope everything is well sa inyo. At sana ay nasa maganda kayong mood habang pinapanood itong aking video. Well, last week, I made a survey on YouTube kung ano yung mas gusto nyong i-discuss ko among tiki-tiki for dogs and cats. Another option is the top 10 fruits sa inyong dogs and cats. And lastly, the liver. Feeding your pets ng liver, if is it safe or not. And majority of you chose the liver, so I will be discussing the liver today. I know this is very basic at marami na sa ating nakakalam na okay lang naman ipakain ng mga liver, 'di ba? Like pork liver, chicken liver, beef liver sa ating mga alaga. But I am very sure na hindi mo alam kung ano yung exact amount na dapat ibigay, ano yung mga limitations, at kung paano ito i-prepare. That is why I am going to discuss to you the nutrients na pwede makuha sa liver para naman aware din tayo. Tapos yung possible side effect kung palaging kumakain ng liver or everyday kumakain ng liver yung ating dogs or cats. At syempre kung paano ito i-prepare, kung paano ito lutuin. Yun ang pag-uusapan natin ngayong araw na to. But before we start, I would like to grab this opportunity na din. Mabilisan lang po ito. Gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga sumusuport mula sa umpisa, sa mga nanonood ng videos ko, at saka sa mga nakaka-appreciate ng effort ko. Itong ginagawa kong pagbigay ng mga tips sa inyo. At eto, malapit na po nating ma-reach ang 40,000 subscribers. Wow, 'di ba? Na-amaze ako kasi isang indication ito na dumadami yung pet lovers sa atin at dumadami yung nagkakaroon ng concern sa kanilang mga alaga. At sana ay madagdagan pa ang bilang natin in the future. Alright, direct to the point na tayo. Liver, either chicken liver, pork liver, beef liver, contains higher amount of nutrients as compared to muscle meat like chicken meat, pork meat, or beef meat, and etc. Mataas ang nutritional content ng liver. That is why some veterinarians tinatawag itong parang wonder food. Wonder food? No, it's not wonder food. It's superfood. Anyway, it's sometimes called superfood. 'Di ba? Para sa ating mga dogs and cats kasi palatable siya. Maraming dogs and cats na gustong-gusto ito. Actually, kahit hindi nga dogs and cats, kahit mga tao, 'di ba? Ikaw, kumakain ka ba ng liver? Ako naman, kung tatanungin niyo ako, yes, that's one of my favorites, yung adobo na liver with gizzard, right? Tsaka yung may heart. Yeah, I really like it. Pero dito sa US, dito sa hindi sila masyadong kumakain ng internal organs. Parang ayaw nila. So ang liver contains vitamin A, B vitamins, very high in iron, at syempre protein. And of course, it is also a great source for phosphorus, copper, niacin, and other minerals. At syempre naman, yung mga healthy fats like omega fatty acid, omega-3, omega-6. May mga ganitong content ang liver, diba? So, ang unang tanong natin, Doc, is it safe na araw-araw kumakain ng liver ang aking dog or cat? Or how much liver should I feed my dog or cats? Well, although liver is considered as healthy food sa ating mga dogs and cats or considered as superfood, syempre like most things, meron din itong limitation. Can be harmful to our pets if consumed in large amount. Well, kagaya nga ng sabi ko kanina, na ang liver contains very high nutrients, specifically yung vitamin A. Too much consume ng liver can lead to hypervitaminosis A. So, ano nga ba ang hypervitaminosis A? Okay, consult natin si Dr. Google. Although alam naman natin yung brief meaning ng hypervitaminosis A, isa-search na lang natin yung para mas precise, diba? Kasi from the word hyper, mataas,
vitaminosis yung vitamin A. So, ibig sabihin, yung level ng vitamin A sa katawan is masyadong mataas, above the normal. Kaya, pero, check natin, no? According to Dr. Google, pero, this was written by veterinarian, si Dr. Ernest Ward. Siya isang veterinarian. So, according to him, hypervitaminosis A, which is also known as vitamin A toxicity. Ibig sabihin, lason siya sa katawan ng ating dogs or cats. Sabi, vitamin A is essential vitamins for dogs and cats, and even in humans. But, deficiency in vitamin A can lead to serious conditions, especially blindness. So, kung mababa naman yung vitamin A, pwede mag-cause ng blindness. But, too much vitamin A, or yung tinatawag na hypervitaminosis A, na sinasabi ko, can lead to serious toxicity. So, basically, hypervitaminosis A is overdose ng vitamin A, which will eventually lead to bone deformities, weight loss, panghihina ng muscle, or digestive issues, at kung ano pa. Ito, what are the causes of vitamin A toxicity? Sabi dito is usually caused by eating too much organ meat. Hindi lang siya liver. So, kahit mga iba pang laman loob, pwedeng mag-cause ng hypervitaminosis A kapag sobrang dami. And then of course, aside from giving food na mataas in vitamin A, tapos mabibigay pa tayo ng vitamins na mataas in vitamin A, ay talagang tataas talaga yung yung pwedeng siya magkaroon nito later on, yung itong hypervitaminosis A nito. At syempre, ang solution dito, walang iba ay kung hindi iwasan or ibaba yung amount ng binibigay na vitamin A sa ating mga dogs and cats. Alright. So, ito na, for small breed dogs and cats, ang amount lang na kailangan ibigay natin ay nasa 1/2 ounce per day. So, basically, ito yung parang kalahati ng liver na nabibili natin, yung half niya. Yun yung pwede natin ibigay sa kanya per day. Pero syempre, medyo mataas pa ito, lalo na kung meron kayong binibigay na vitamins na masyadong mataas sa vitamin A. So, pwede nyo rin siyang i-divide pa. Alright? At para naman sa mga medium-sized breed na dog, you can give 1 ounce per day. So, ito yung isang buong liver sa isang araw. Pwede na sa kanya yun. Imimix mo syempre sa kanyang normal food, hindi yung puro. Kasi yung puro naman, di ba, masyadong maliit yun para sa medium size. Hindi siya ganun mabubusog. So, pwede mo siyang i-mix sa regular dog food niya. At para naman sa mga large size na dogs, you can give 2 to 2.5 ounce per day. Ito yung 2 liver na ihahalo din sa dog food niya. Pwede sa kanila yung ganito. So, ito na. How to cook. Chef. May chef ba dito? May nanonood bang chef sa atin? Or magaling magluto? So, ito napaka-easy naman ito, di ba? Kasi tingin ko marami na rin nakakalam. Pero yung the best way to cook the liver is through boil. Siyempre, bago mo siya i-boil, linisan mo muna, tanggalin mo ang gallbladder, okay? This is very mapait. So, you have to remove it. And linisan mo, tanggalin mo yung mga additional fats para hindi masyadong mantika, okay? Kahit na walang nilalagay na mantika, pwede kasi siya maging oily kahit nilaga lang siya. So, after cleaning the liver, i-boil mo siya. At pwede rin naman kapag na-boil na, kapag luto na, pwede mo pa siyang i-freeze para sa susunod na araw. Then, ipainit mo na lang kapag kapag i-serve mo na yung liver. Diba? At ito, another way to prepare is dudurugin mo sila. So, after ng sila, dudurugin mo yung atay, yung liver. After mo siyang maboil, i-mash mo. Tapos, pwede mo siyang i-mix sa food niya. And then, I recommend din na pwede mong lagyan ng yung soup, yung pinaglagaan ng liver. Ay, pwede mo rin siyang ibigay. Maganda ito, lalo na kung mababa yung platelet ng dog.
Tapos, pwede mo rin siyang haluan actually ng carrots or broccoli kung gusto ng dog ninyo. Maganda yun na pang-pa-increase ng platelet count naturally, di ba? So, pero please remember that don't add any seasonings. Kahit asin, siguro wag na lang kasi still medyo ano pa rin yun eh. Palatable pa rin kasi in some cases yung dog food meron na siyang salt. Kaya kahit wag na maglagay ng salt dun sa liver. Okay. So ayan, I think that's all. Parang wala na yata akong nakalimutan. Pero kung may nakalimutan man ako, i-insert ko na lang kapag nakapag-edit na ng video. And of course, thank you again for watching. At sana ay may natutunan kayo sa aking diniscuss ngayong araw na to. At kung sa tingin nyo naman helpful itong video natin, please share to others, diba? Para naman alam din nila, maging aware din sila kung paano nila alagaan ang kanilang dogs and cats, right? Before I say goodbye, para sa mga first time na manood ng aking video, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please consider subscribing, especially if you're a dog lover. Kasi marami tayong pinopost dito na information about dogs and cats at I think kung helpful naman para sa inyo. Alright? Thank you so much for watching and thank you sa patuloy niyong pagsusupport sa atin. Until next time, bye!